I'm able to cope well with life's challenges. With God by my side and MX3 in my life, I am prepared to face whatever the future brings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Lumipas at magbago ang panahon. Iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Ang mga susunod na opinyon at komentaryo ng programang Sapagkat Mahal Kita ay sariling paninindigan at saloobin ng program anchor at hindi kumakatawan sa posisyon ng DZXL RMN Manila. Sapagkat Mahal Kita. Mahal Kita. Filipinos in America, kumusta na sila? Ano ang kanilang istorya? Yeah, naririnig kayo, Congresswoman dito sa New York area. Can you hear our audio? Narinig ko po kayo. Tingin ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa sa iba't ibang issue sa kanilang pinakamamahal na bayang Pilipinas. Saan kukuha ng ikabubuhay ang mga mahihirap na ito? Sapagkat Mahal Kita, kasama patikang radio broadcaster na si Don Lino, Celle mula sa Amerika at co-host na si Lourdes Escaros. Maririnig ng live sa WRMN New York, USA at worldwide sa pamamagitan ng Facebook at sa YouTube. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sapagkat Mahal Kita. Sapagkat Mahal Kita. Tuwing linggo, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito sa Himpilang Extra Large sa komentaryo DZXL 558. I'm coming home to stay. Maraming beses na kitang nilayasan, iniwanan at Dinggin ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa. Sapagkat mahal kita. Sapagkat mahal kita. Mga kasama, every Sunday morning, alamin natin ang mga balita sa Amerika at syempre alamin ng Amerika mga kaganapan dito sa Pilipinas. Sapagkat mahal kita. Sapagkat mahal kita mula sa Pilipinas, ako ho si Radyoman Lourdes Escaros. Sapagkat mahal Mula kita. naman sa Amerika, puntahan na ho natin si Radyoman Don Lino, Celle. Magandang gabi dyan. Sapagkat mahal kita. Magandang tanghali, umaga, hapunan, and all that. Sa iba't ibang panig ng daigdig, specifically sa Luzon, Visayas, and Mindanao dito sa Sapagkat Mahal Kita, Pilipinas. And for that matter, dito sa Estados Unidos ng Amerika. Kamusta na, Miss Lourdes Escaros? Anyway, kami rito sa Amerika, medyo narigalig dun sa sa zona ni Mr. Duterte. Yun ang pinag-uusapan ngayon dito, isang linggo na Pero hindi mo masisisi sila. May mga reaksyones sila at nagpadala sila ng mga napakaraming messages sa WRMN Radio Pinoy. At babasahin natin yung kanilang mga concern, di lahat. Anyway, yung pagkakasalita ni Pangulong Duterte ng Pilipinas na martial law, it caught the attention of the Filipino-Americans here in the United States. Kaya yung mga faction dito ng mga Pilipino na nagkikita-kita tuwing gabi, agahan, and whatnot during daytime, yun ang kanilang mga pinag-uusapan. Siyempre, meron tayong mga sugo doon, dinadala at tinahatid sa akin ang mga sinasabi. Pero una ako magtatanong sa iyo, unless wala ka na
mga bulong-bulungan o mga reaction dyan sa Pilipinas because the primary concern is actually the Philippines. Meron ba, Ms. Lourdes Escaros, dun sa nabanggit na salitang martial law ni Duterte? Actually, walang lumabas. Naging maingay kasi yung pagkapanalo ni Heidelin Diaz. So parang natabunan yung State of the Nation address ni Pangulong Duterte. So wala, hindi news, hindi nailagay sa mga radyo, telebisyon, at kahit sa pahayagan, walang lumabas. Wala eh. Actually, pinakinggan ko siya. Sorry baka busy ako or may ginawa ako nung time na sinabi niya. Hindi ko siya rin napakinggan. Though ako, personally, pinakinggan ko yung sona ni Pangulo. Yeah, pero kung pinakinggan mo lahat, Yeah, I did. na hindi mo pwedeng hindi marinig yung pagkakasalita niya. Napakalinaw. Yeah, I did. Pero wala, I don't know baka nga sabi ko, baka nung time na binabanggit niya yon, meron akong ginagawa or na-missed ko. I'm sorry, pero talagang wala rin ako narinig. Ako Yeah, it's okay. It's okay, Anyway, nandito ang mga reaksyones at bago yan, narito yung actual na sinabi ni Pangulong Duterte. Yun. Martial law para daw mahinto ang korupsyon. Panahon pa ni Kopong-Kopong nasa hibla na yun ng pamahalaan yung korupsyon. And martial law, kahit si Marcos, he wasn't able to weed out corruption. Kaya pinag-uusapan dito nung may mga isip, nag-declare siya na maaring pabiro, maaring pabitin, na siya ay lalaban bilang vice presidente. Now, the way he was sending the message is, kung lulusot bilang vice presidente, siyempre magmumukhang inutil yung Pangulo at siyang masusunod, yun ang nasa isip niya. Sabi nga ang kabig ng dibdib, yun ang buka ng nasa isip. Martial law. Kaya mahalaga ito. Maraming sinapit na hirap ang mga Pilipino nung martial law. Bagamat hindi kinakaila na nailagay sa mapa sa larangan ng negosyo, sa larangan ng overseas Filipino workers, yung mga professional. Hindi yung mga winawalang hiya ng mga kababayang mahihirap sa gitnang silangan. That's right. At maraming nasaktan na mga tao na hindi dapat masaktan sapagkat napagbintangan ng mga komunista. Part of it, I was still there. Kaya alam ko, martial law is not the answer to corruption, Mr. Duterte. 4 na milyong kami rito sa Amerika. Na lagi ko sinasabi na mas malaki pa ang aming gross domestic product sa Pilipinas kapag pinagsama-sama ang aming ipinapadala riyan taon-taon in terms of dollar remittances.
So we have something to say. And you well know na it is not actually the swan song ng Kongreso ng Amerika na ikaw ay tumungo rito. So narinig ko rin yung mga snippet na yon, ano? Pero kagalang-galang yung iyong intensyon, Mr. Duterte. Hindi binabaliwala dahil talagang kailangang mawala ang korupsyon. Pero kung talagang tatanggalin ang korupsyon, kailangan limasin lahat ang mga nasa pamahalaan. Sakit na yan eh. Addiction na yan. At yan pinagtatakpan ng media. Media is the culprit. They are the enablers. At you also said that. Doon saludo ko sa diretsuhang sinabi mong yun. Ngayon, yung mga katulad ni Lourdes na siguro naglalaba or what, hindi narinig yun. Dito ang hindi kinover dito sa mga usapan ng mga Pilipino, yung idlin. Kapag dito pangkaraniwan na yun, what's the big deal? The big deal is Filipinos are able to excel. Kaya nga nandito kami sa Amerika eh. Di ba? Hindi naman kami mga hampas lupa rito eh. Binanggit ko na ng mga nakakaraang mga palatuntunan, ilan ang ating mga general dito sa Armed Forces ng Amerika na mga nagsipag-aral sa West Point. Ilan na naglilingkod sa aeronautics ng Amerika sa NASA ng mga Filipino na isa'y nakagawa pa ng pangkuha ng mga sample doon sa buwan na hindi nilalagay dyan sa media. See, that's the problem. You know, the priority of Philippine media is out of whack. Kaya bulag ang mga mamamayan. Kaya doon sa parting yon, pinag-uusapan dito ng mga Filipino, Duterte was very blunt when he said that the enablers, ang ibig sabihin ng enablers, bugaw. Ang bugaw ay media. Hindi lahat. Pero sa panahon ngayon, siguro mga 90% bugaw. So, maliwanag yon. Martial law. Ang tanong dito, ano ang iyong reaksyon sa martial law? I have all the names here. I have it printed. Sabi ko rito kay Cindy, lagay niyo dyan. Si Rick N. Meneses, Don Lino, Celle, malala na talaga ang alam niyo na. Yan ang reaksyon ni Mr. Meneses. Magno Balani, yang gusto kong nabasa sa inyo, Sir Don Dino Celle. Ilalabang ko si BP sa eleksyon. Nangangampanya pa ito. Walang kampanyahan dito, okay? What we need is your reaction. Anyway. Ed Darboy Navarro. Kung gaya ni President Marcos, para sa akin, pwede Don Lino. Okay, yun ang opinion niya. Benjamin Pabila. Akala niya ata, referring to Mr. Duterte, the President, mananahimik ang mga Pilipino. Sa klase ng ipinakikita niya, makakomunista ito, inilalapit at pilit na maging maka-China ang pinayayapos sa Pilipino. No way. Okay. Galing yan kay Benjamin Pabila. I'm not saying if this is
from the Philippines or dito sa Amerika. Pero I would say, mga 80% nito, nakahaba-haba, ay 80% sa Pilipinas buhat ang mga reaction na ito. Danilo Basarte Escala, hindi dapat, Don Lino. Nasa kanya ang problema. Si Pacquiao nagbunyag ng korupsyon, nagagalit ka. Di ba dapat magpasalamat ka kay Pacquiao at itinuro sa iyo ang mga kurakutan? Tapos ngayon mananakot ka ng martial law? Ako matindi. Si Danilo Basarte Escala. Paddy Cusindad, big no. Wilson Mendoza, no way. Gilbert Corpus, Marcos style, yes. Ito na lang, mga dalawa ito o tatlo. Para naman walang nasasabi yung mga ating listeners na tayo ay namimili at kinukubli natin yung mga bagay na dapat malaman. Buksan mo yan. Okay. Mr. Agua. Magulo po dito sa atin, Don Lino. Yung iba, di nila alam, nagagamit sila ng komunistang China. Pero, galit. Di naman sila sa China. Ano ba yan? Okay, galing yan kay Mr. Agua. Second to the last, Oliver Reyna. No to martial law in the Philippines. Some military officials will use power tripping to do a human abuse. Yan, okay. Human rights ang kanyang concern. And finally, Emmanuel Chan. Nagalit siya, referring to the President of the Philippines, Duterte, nang magsabi si Pacman tungkol sa korupsyon. Ngayon, aminado siya na tama ang banat sa kanya. Kinukunsitin niya, inililipat lang ang pwesto ng mga tinatanggal. Okay. Ito, marami rito. Hindi ko mababasa lahat ito. It's too much. But that's your point of view. Okay? Hindi, basta't wala lang kakampanya, you see. Ngayon, narinig din namin dito yung reaksyon ni Vice President Leni Robredo. Okay, in fairness. You know, we don't want to shut up the Vice President. In fact, naging magalang si Mr. Duterte. Naging magalang siya kay Vice President Robredo. Narito. Darit? Okay. Kapag patuloy na lumalabas sa mga kababayan natin kahit pa ECQ, hindi ba mas tamang itanong din natin kung bakit sila nagpipilit lumabas? Baka naman hindi lang sila basta pasaway. Baka magugutom sila kung hindi sila magtrabaho. O baka masiksikan pa sa loob ng mga tahanan nila. Kapag dumaing ang mga doktor at nurse, hindi ba dapat ang unang tugon natin, paano kami makakatulong? Paano namin iibsan ang dalahin ninyo? Kapag may ayaw magpapakuna, hindi ba mas tama na bigyan sila ng insentibo kaysa bantaan ng parusa? Kapag may mungkahi, hindi ba dapat makinig muna kaysa agaran itong isang tabi bilang pagbatikos at pagkontra? Ang napapansin natin, sa tuwing may problema, para bang ang unang impulse ng iba, hanapin kung sino ang sisisihin, sino ang huhulihin. Well, medyo diretso rin yung reaction
ni Vice President Robredo. It reminded me na dito sa Amerika ganon. Pagkatapos ng Pangulo na magsalita ng State of the Nation, kasunod ang kabilang partido. May sasagot. At ngayon yun ang bumuyain ng mga bugaw. Ng mga media. Dito yun sa Amerika. That's right. Oo, gano'n. Pero bago tayo mauwi at tanungin kita tungkol sa curfew, Lourdes, sa lockdown, baka meron kang maipapaabot dito sa amin. Very concerned din ang mga Pilipino, of course, dyan, ano? Dahil dun sa paglala noong Delta COVID-19 or coronavirus. Ngayon, bago natin himayin yan at mabigyan mo kami rito ng update kung ilan na talaga ang mga kaso sapagkat isang linggo na lumipas, bagamat merong mga dumarating sa aming informasyon dito, buhat yan sa Department of Health. Mismo sa Undersecretary na si Kagalang-Galang Berhere. Anyway, si Defense Secretary namin dito sa Amerika, alam ko na nag-usap na si Pangulong Duterte. No? At doon sa mga nagtatanong dito sa ating istasyon, kung ano na kinahinatnan, marami silang pinag-usapan. Alam ko na kausap kasama ang Defense Secretary ng Pilipinas na si Lorenzana. Mas importante, ano ang sitwasyon nung natanggal at sinuspinde na Visiting Forces Agreement. Ako na magsasabi sa inyo, the latest news source natin, cordially, sinabi ni Pangulong Duterte ng Pilipinas na diretso ang biyahe ng Visiting Forces Agreement. Unless merong pagbabago, tiyak, ibibigay sa atin yon ni Lourdes Escaros. Pero ang tanong, ano ang mensahe na binitbit nitong si Secretary Austin ng Amerika? Narito. And I'll be carrying a few key messages and agenda items. The first is simply that the United States remains a reliable partner. We don't believe that any one country should be able to dictate the rules or worse yet, throw them over the transom. And in this regard, I'll emphasize our commitment to the freedom of the seas. I'll also make clear where we stand on some unhelpful and unfounded claims by China in the South China Sea. Caroline is a Republican congressman in California. The building of islands by China, the aggressive actions of that Navy, and the militarization of the whole area shows that China intends to essentially put up a toll bridge in the South China Sea and only allow those who capitulate to their demands to pass. I imagine that would be challenged on an international level. If you go to the Security Council of the UN, what you end up with is China vetoing it with Russia's support. So the reality is the only place to go could end up being an unfortunate war. And certainly when you consider the majority of shipping, more than half the shipping in the world having to pass through this area, what you see is an absolute blockade of commerce, not just for the United States, but for Europe
weeks ago, Japanese officials said that Taiwan must be defended, and then in response, a video attributed to the Chinese Communist Party started to float around, and they said they would nuke Japan. And last week, Secretary Blinken told officials in the Philippines that if they were to be attacked, we, the U.S., would have their back. All of this feels very heightened. Am I wrong? You're exactly right that this is a heightened tension. It is deliberate. It is provocative. There's no question that China has become a bully in the region. As tense as things are with China, they may be getting worse. We are no longer going in the right direction. We are no longer pushing back on China in a way that could prevent war. And in fact, we're emboldening them in a way that could cause war. Next month, the UK, US, France, Australia, Japan, and others will participate in joint exercises in the South China Sea. Earlier this month, China claimed it chased a U.S. warship out of the area. Also earlier this month, Secretary of State Blinken said the U.S. would defend the Philippines should the country be attacked. And in a video, the Chinese Communist Party threatened nuclear action against a neighboring country. All this as U.S. Defense Secretary Lloyd Austin heads to Southeast Asia next week, first to Singapore, then Vietnam, and then the Philippines. Well, at least meron na kayong ideya kung ano yung dinalang mensahe in general, okay? Yung pangkalahatan na interest ng Amerika. Dahil hindi talaga ibibigay ng Amerika yaang West Philippine Sea. Kaya ang sinasabi, kung gagalawin ang isang sundalo o pinaputukan ng Pilipinas based dun sa mutual defense fact na yon ay mabanat ng Amerika, wala nang katapusan nyo. Kaya sabi ni Congressman isa na miyembro ng Intelligence Committee ng Amerika, mauuwi sa gera. Kaya, I think I mentioned this a couple of weeks ago na nagpadala na riyan ng napakaraming boke de guerra ang Amerika. Yung 40% na kailangan na nandiyo dyan sa Pacific, dinagdagan pa. At hindi ko pwedeng isa-isahin kung nasaan sila. Pero I can tell you, they are patrolling the South China Sea at hindi sila mapaali ng mga komunistang China ron. Okay, at yung interest na yon ay hindi lamang para sa Amerika. Yan ay para sa Pilipinas, para sa ibang bansa na gumagamit nun. Dahil meron tinatawag sa United Nations the law of the sea. Hindi pwedeng maghari-harian. We've been saying this. Kaya yung mga kabayan dyan na makakomunista, sarili ninyo na lang yung inyong mga sinasabi. Ba't hindi nyo tawagan si Jinping na dinudyos nyo? Sabihin nyo na barilin ng isang barko ng Pilipinas ng Perdigones. Hindi naman tao ang babarilin. Barko lang. Tignan natin kung anong mangyayari. So, anyway, ang sinasabi dito ng mga tao tungkol dun sa, marami nagpapadala sa akin ng reaction. And most of this, sinasabi na dapat talaga maging permanent na ang presensya ng American military hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa rehiyon. Para masugpo ang pang-aabuso ng mga komunistang China. Because they're becoming bully. Sabi nga ni, ranking U.S. lawmaker na si Isa. Matagal na yan sa foreign affairs at sa intelligence. Kaya alam nila na dapat na. Kaya ang Pangulo ng Amerika na si Biden, merong kinansila
na pakikipag-usap ng mga Chinese. Na hanggang ngayon dito ay naglalabi. Ewan ko kung anong mga kailangan nila sa Amerika. So, nagiging medyo mainit ang palitan ng dalawang bansa. Pero siyempre ang argabyado dyan, ang China. Sapagkat gusto mga hindi nakakaalam, dahil hindi nga ipinapaliwanag ito ng mga fake news, 70 hanggang 80% na ikinabubuhay nila dito nang gagaling sa Amerika. Ano yun? Mga produkto. Sinong bibili ng kanilang mga ukay-ukay? Yan, sa Divisoria, I've been saying this. Not as a matter of joke, but it is factual. Hindi po pwede yun. Hanggang ngayon, dominante sila sa export dito sa Amerika. At ang masakit nito, kung sila ay considered third world country, hindi sila nagbabayad ng tax. Yun ang binanata ni Trump. Kaya bayad sila ng bayad ngayon. Kaya muhing-muhi sila. Namumuhi sila kay Trump. Eh itong si Biden ngayon natauhan. Sabi ba, kailangan natin yung tulong na yan, lalo na ngayon may pandemya. Tinatagalog ko lang yung mga sinasabi rito parang telegrama itong matandang presidente ng Amerika. Unti-unti, nabubuksan na ang isip nila ngayon sapagkat may darating na eleksyon. Pagka hindi nagbago ang patakaran ni Biden, ilalampaso lahat yung kanilang mga kasama sa Kongreso. Then, nakamutihan sila dadamputin. Anyway, alam mo, isa pang nakapagbigay pansin dito at medyo ang sabi ng mga tao, ano kaya yun? Ano? Yung sinasabi ni DOH Secretary this time, the person is Dr. Duque tungkol dyan sa pagkalat ng coronavirus at meron na raw na Delta variant. Pakinggan muna natin. Meron na po tayong local transmission ng Delta variant at kinakailangan natin pong palakasin at pagpapatupad ng atin pong mga measures. Ito po talagang tumataas ang bilang ng mga kaso mula sa NCR dahil noong nakaraang linggo ay halos at umigit kumulang 650 kaso lamang ang naitatala. Ngayon po ay halos padoble na tayo. Meron na po tayong local transmission ng Delta variant at bago ko magpalipad pa ng mga clippings dito at para naman makapagbigay ka rito ng informasyon. So what's the latest? Ano yung sinasabi na yon ng DOH? Bago kita tanungin sa mga lockdown based Lourdes, Escaros, o ituloy mo na yung iyong informasyon. Well, yung Delta variant ang sinasabi Don Lino na dahilan kaya muling isinailalim ang National Capital Region sa ECQ, Enhanced Community Quarantine, dahil nga sa patuloy na pagtaas at pagdami ng kaso ng Delta variant sa Pilipinas mula sa mga galing sa labas at local transmission. So sa ating mga kababayan sa abroad, it's confirmed na talagang tumataas po siya at dumarami po yung kaso na yan. Kundi hindi ko lang makuha yung figure na naidagdag, pero mamaya sa pagpapatuloy ng discussion natin sasabihin ko kung ilan na yung figures na hawak ng Department of Health, ilan ang namatay at ilan ang eksaktong may COVID Delta variant dito sa Pilipinas at sa National Capital Region. That's right. Oo.
Mahalaga yan. Dahil bumabiyahe ang ating mga kababayan dyan. At kung may bibigay mo rin kung ano magiging sitwasyon ng mga, US citizen and immigrants na nagbabalik bayan dyan. Pakinggan din natin itong lumiligwak dito ng mga news items. At ito ay binigkas ni Undersecretary Vergere. Let's take a listen on this. We do active monitoring among all of them because they are Delta variant cases. And I am not trying to defend. We are not 100% perfect. But I just like to go back again to my point that whatever variants there may be after genome sequencing, these positive samples or individuals that were identified should have been isolated properly. And if we are assured of that, transmission will be reduced among this population. I understand these different variants have different characteristics. Some are more transmissible than the other. But again, let me go back. If we do the isolation, quarantine, testing, and all of these protocols that we have, we can be able to prevent the spread of these variants. I agree with you that there should be this timely results to inform the public, the local officials, and we are doing just that. But of course, we have these limitations and we are trying to improve on that. The whole objective of our whole genome sequencing right now is for us to detect the variant. So some of these individuals, as I've said, because of LGU protocols, they do another or they do repeat tests and they had this negative antigen test. I think two of them had antigen tests and the others based on LGU protocols. But as again, I want to reiterate our requirements now or our protocol based on expert recommendations is that we retest all of those who turned out positive for the whole genome sequence for Delta variant so that we have an extra layer of protection. We do not consider the second test as something official because as I've said, our general guideline or our protocol would be no repeat test anymore at the end of your isolation or quarantine because most of the time, the individual who are positive still turns out to be positive even on the 14th day. So the second test is really just for monitoring at this point in this instance where we have detected that they are positive even though they were already tagged as recovered. So we needed to change their classification from recovered to active cases. We do active monitoring among all of them because they are Delta variant cases and So, kumpirmado yun doon sa mga nagtatanong sa inyo. Okay? At sinisikap ni Lourdes na makakuha ng mga information, baka maihabol bago tayo magpaalam upang bumalik next Sunday. Anyway, medyo yung mga binitawang salita kahapon, dahil Sabado na kami ngayon, Linggo na sa inyo, yung binitawang salita rito ng direktor ng CDC ay nagdudulot ng confusion. Gawa ng yung latest na sinabi tungkol sa pagkalat ng Delta variant. Listen to this. Ang sinasabi nitong CDC director ay kailangang ibalik uli yung pagsusuot ng mask at kung maaari pagsuot ng guantes. Sumalose. Something is wrong here. At ang latest na sinasabi ngayon na makakarating sa inyo ng matulin dyan, sa Lunes siguro, kahit daw yung mga nabakunahan na, kasama nung mga hindi pa nagpapabakuna, pagka nadaanan nung isang tao na may Delta variant COVID o coronavirus o SARS-2, whatever you
call it, mahahawa. Ano silbi ng mga nagpabakuna? That is the most controversial na binitawang salita kahapon, Biyernes. Dito. Okay? Ika-30 ng Hulyo, 2001. Diyan sa inyo, Sabado na, ng madaling araw. Anyway, pakinggan natin siya. In a major reversal on Tuesday, Dr. Rochelle Walensky, in a telephone news briefing, said the U.S. Centers for Disease Control and Prevention that she leads now recommends that Americans who are fully vaccinated against COVID-19 should go back to wearing masks in indoor public places in regions where the virus and especially the Delta variant are spreading rapidly. In areas with substantial and high transmission, CDC recommends fully vaccinated people wear masks in public indoor settings to help prevent the spread of the Delta variant and protect others. Behind the course correction, new troubling data showing that vaccinated people who contract the Delta variant in so-called breakthrough cases can spread the virus. Information on the Delta variant from several states and other countries indicates that in rare occasions, some vaccinated people infected with the Delta variant after vaccination may be contagious and spread the virus to others. Spread the virus to others. Paano ba yan? Anyway, like what I said, in addition, nagbigay pa ng panibagong bulletin ng CDC kahapon na ang bakunado ng mga mamamayan at hindi bakunado tatamaan pa rin ng Delta variant. So, ano ngayon ang gagawin ng mga tao? Di lalong hindi magpapabakuna yung iba. So, now it's being discussed on major networks. Although, yung bulletin na yon, ang nagko-quote nun ay ang New York Times na hari ng fake news at ang Washington Times na pag-aari ni Bezos na pumunta dun sa impyerno sakay ng rocket nung isang araw. That's right, oo. Hindi ko narinig sa lobby yun ng mga opisyales ng CDC. Pero yun ang inunguya ngayon ng mga fake media, ng mga bugaw, ng mga mainstream media. Dahil yun ang pagkakakitaan maraming makukuhang commercials That's the big problem. Kaya liwaliwanag nung binitawang salita ni Walensky, tapos eto, pipilipitin nila. Anyway, Lourdes, meron ka bang nakuha tungkol sa curfew, tungkol sa lockdown, kung ano gusto mong ibahagi dito sa mga nasa Estados Unidos ng Amerika? Okay, 216 as of kahapon, araw ng Sabado. Sa inyo dyan ay Biyernes. So kahapon, Sabado sa Pilipinas, 216 ang kaso ng highly transmissible variant, yung Delta variant sa Pilipinas. About ECQ, Enhanced Community Quarantine, ibabalik nga ang NCR, yung Metro Manila. Magsisimula yan sa August 6 at magtatagal sa August 20. Ito ay almost 2 weeks para mapigilan ang pagkalat or pagdami ng Delta variant at yung tumataas na naman na kaso ng COVID-19 sa aming mga kababayan. Pero pinapaalam ko lang sa ating mga kababayan na mga nakikinig ngayon, bagamat sa August 6 pa yung ECQ sa NCR, kaninang hating gabi, madaling araw, alas 12 ng hating gabi, ay sinimulan na itong pagbubukas ulit ng mga checkpoint sa National Capital Region Plus, yung mga area na nasa paligid din ng NCR, hindi lang ng Metro Manila, para pigilan ng pumasok at lumabas yung mga hindi authorized
na individual or tao na lumabas ng bahay. When we say hindi authorized, yung mga estudyante, yung mga maglalagalag lang, yung mga maikipag-date lang, may mga parting pupuntahan, hindi po allowed yun. Ang allowed lang ay yung mga itinalaga ho ng IATF na dapat lumabas ng bahay, like the medical workers, yung mga nagtatrabaho sa mga bukas na mga establishmento, pharmacies, grocery, media. So may mga nakatalagang trabaho lang na pwedeng lumabas ng kanilang mga bahay. So nagsimula na po yan kaninang hating gabi, bagamat sa August 6 pa yung ECQ sa National Capital Region. I see. Well, maliwanag na maliwanag yun. That's an update. On the lighter side, gusto ko lang na iparinig sa inyo dahil ito patukol naman doon sa ginawa ng dalawang Western na mga multi-billionaires, Richard Branson and Bezos. Okay? Ang tanong, bakit sila pumupunta sa kalawakan? Punta ba sila sa Mars? Hindi. Ang gagawin ng mga yan, magtatayo ng mga space shuttle na para ang lipad ng mga commercial flight ay 5-10 minutes nandiyan na sa Philippines. Pero napakamahal nun. Pero pakinggan muna natin itong actual na nasa cockpit na inire-request ng mga nakikinig na gusto nilang uli na marinig dahil talagang actual na galing doon sa command center ng NASA. Nung lumipad si Bezos, sakay ng kanyang Blue Origin. To go to space. Bezos and his brother on board. That was recorded inside the capsule. They just traveled. That was recorded inside the capsule. Nakakatuwa na itong mga ito ginagawang laruan ang kanilang mga salapi. Pero I think it will benefit the komunidad ng mga tao rito sa balat ng lupa. Magiging obsolete na ang mga 747, yung mga malalaking mga commercial airliners at papalitan yan ng mga shuttle. Eventually, hindi na yung rocket. Para yung ginawang lipad na yon, mga 10 minutes nakabalik na rito kagad Dahil ang iniisip nila baka umabot daw ng half an hour 10 minutes. Lipad, balik, nakarating sa stratosphere. Kaya kung iisipin nyo, daan-daang milyon ang layo ng mga yan kung balikan. In terms of foot. Sa mga tweet, kung pupunta dyan sa Southeast Asia, wala pang 5 minutes. Andiyan dyan na, bumababa na. Paglipad, bababa ng gano'n, Sus Mariosep. Plus the electric cars na ikinakalat na ngayon sa Canada. This is the great reset ng daigdig na dapat ipinaalam natin dyan sa ating mga kabataan nang sila ay nagkakaroon ng kaalaman. Lourdes, maraming salamat sa iyo at we'll see you again next week dito sa Sapagkat Mahal Kita, Pilipinas. It's your turn. Maraming salamat, Thank you, RNN, New Lourdes. York, USA. Thank you, Don Lino Celle. Maraming salamat sa mga tagapakinig natin sa iba't ibang panig ho ng mundo. Until next
Sunday, dito lamang huyan sa inyong programa. Dinggin ng boses, pananaw sa loobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa sapagkat mahal Kasama mula sa Pilipinas, ako si Radyoman Lourdes Escaros. Sapagkat At sa Amerika, inyong narinig si Don Lino Celle. Happy Sunday everyone! Ingat po tayo! sapagkat mahal kita. Dinggin ng boses, pananaw sa loobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa sapagkat mahal kita. That time check was